Saldico ay isang malaking negosyante sa Albay. Siya ang may-ari ng Nisibis Bay, isang 5-star resort sa Albay. At dito po sa resort na to, matatagpuan ang Central House ng sindikato. Ang ikalawang miyembro ng Bicol Group ay si Victor Lorenzo Rosales. Siya ay nakakulong na sa ngayon at tinaguri ang Bicol Drug Kingpin. Nandyan din si Fernando Gonzales, congressman ng 3rd District of Albay. Kasama din si Edgardo Taljado, gobernador ng probinsya ng Camarines Norte. Sa Camarines Sur naman, andyan si Luis Buliperte, dating congressman at gobernador ng probinsya ng Camarines Sur. Sa Catanduanes, kasama naman si Governor Joseph Buboy Cua, at sa Sorsogon, ang dating Vice Governor na si Antonio Crony Escudero. Nung namatay siya noong December 2016, ang anak niyang panganay na si Senior Provincial Board Member Cronimar Antonio Escudero ang siyang tumatanggap na ng kanyang share sa tara ng sindikato. Nariyan din sila Tomas Enrile, isang negosyante at may-ari ng isang malaking mall sa Naga at iba't ibang catering services sa syudad. At ang panghuli ay si Teresa Tess Ranyola, isang Chinese businesswoman at franchise owner ng isang multi-level marketing company. Ito po ang tinatawag naming chemist quarters. Dahil dito, binabahay ang mga chemist. Ang iba dito ay galing pang China. Sila po ang nagtitimpla ng mga shabu na ginagawa sa laboratorio. Ako po muli si Bicoy at hiling ko po ang inyong patuloy na panalangin. Hindi lang para sa akin, kundi para sa kinabukasan ng ating inang bayan.